me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda DXKS Surigao, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang COVID-19 vaccine booster campaign. Sa loob lamang ng 15 minuto na aprubahan sa komite ng Kamara ang panukalang budget ng Office of the Vice President at Education Department, pero sabi ng ilan dapat mas binusisi pa ito. Makakausap natin si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. At sa K-pop world naman, excited ngayon ang fans dahil naglabas na ng teaser ng music video sa mga grupong Blackpink at NCT 127. Nababahala ang ilang eksperto ngayong opsyonal na lang ang pagsusuot ng face mask sa outdoor settings, kaya ang Health Department pinaigting ang pagbabakuna ng booster shots. May report si Carrie Cator. Ilang araw mula nang gawing voluntaryo ang pagsusuot ng face mask sa labas, maraming eksperto pa rin ang may agam-agam. Isa riyan si Pediatric Infectious Diseases expert Dr. Ana Ong Lim. Anya, hindi pa panahon para magtanggal ng face mask kahit pa sa open spaces, lalo na kung matao at walang maayos na ventilation. Marami pa rin may sakit, marami pa rin may kumakalat na COVID sa ngayon. Kung ganun ba ang sitwasyon, I think it's very prudent na ituloy natin ang pagsusuot ng ating mask. Pangalawa, marami pa rin ang hindi pa nakakatanggap ng booster doses. It's actually probably one of the reasons why we have so much transmission going on now, no? Kasabay nga ng pagluwag sa face mask mandate ang isang hamon para mas marami pang maenganyong magpa-booster. Paano nga ba ito planong gawin ng gobyerno? Well, I have to admit it's pretty challenging. Kung ikaw naman ay nag-iisip na gusto mong magkaroon ng mas matindi or mas mabisang personal protection in the context that many in the community will not be wearing masks anymore outdoors, hindi nga ba motivation yun na magpa-booster ka? Plano natin, mas mapaigting natin. Kasi sabi nga natin, pag tinanggal natin yung isa sa layer ng ating protection, kailangan manatili yung iba. And vaccination will provide us that safeguard para mas maprotektahan tayo against infections. 2 buwan mula nang ilunsad ng gobyerno ang booster campaign, doble kayod pa rin ng Health Department para maabot ang hindi bababa sa 30% target population sa booster shots. Sa pinakahuling datos, halos 73 million na ang fully vaccinated at 18.6 million pa lang doon ang may booster. Sabi ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, 6% na lang ang kulang sa target. Naikipagtulungan ng DOH sa pribadong sektor gaya ng San Miguel Corporation na nagpahayag ng suporta sa programa. Tuloy-tuloy rin ang paglulunsad ng mga bakunahan kahit sa mga palengke, terminal, mall at ibang pampublikong lugar. Pero bagamat malaking tulong ang proteksyon ng bakuna laban sa COVID-19, balewala raw ito kung hindi susundin ang ibang health protocols tulad ng physical distancing, paghuhugas ng kamay, pati na ang paggamit ng face mask. Ang stand ng health sector is mas maganda pa rin ang nakamask. Let's not feel powerless. I think that's the key message that I have, no. Parang hindi naman sinabi sa atin na bawal magsuot ng mask. Sinabi na nasa sayo na ngayon 'yan. Carrie Cator,
CNN Philippines. Dengue cases sa bansa umabot na sa higit 145,300 ngayong taon. Ayon sa datos ng Health Department, 105% ang itinaas ng bilang ng kaso mula sa parehas na buwan noong nakaraang taon. Sa mga bagong kaso, nasa 3,500 ang naitala mula August 21 hanggang 27. May dagdag 39 katao rin ang namatay dahil sa dengue. Sa kabuuan, nasa 461 na ang pumanaw sa sakit na ito, mas mataas sa 181 na na-record noong 2021. Ayon sa DOH, karamihan sa mga bagong kaso ay mula sa Metro Manila, Calabarzon at Cagayan Valley Region. Noong humarap sa House Committee on Health noong nakaraang linggo, sinabi ni Health Department Officer in Charge Maria Rosario Vergere na intensive surveillance at kooperasyon mula sa iba pang mga sektor ang kinakailangan. Nabanggit din niya na tumataas din ang kaso ng iba pang sakit tulad ng leptospirosis at gastroenteritis. We also need the local governments, the education sector, and the other sectors to help us in the preventive measures like cleaning the surroundings, removing all of those pinagbabahayan ng mga lamok, and so on and so forth. So we also need an intensive surveillance system for this. Hinikait ni Interior Secretary Benher Abalo sa mga local government na paigtingin ang anti-dengue measures lalo na sa mga barangay. Niratsyada ng Kamara ang pagtalakay sa panukalang budget ng mga ahensyang pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte. Ibinahagi ni Duterte ang kanyang mga plano para sa edukasyon at kung saan gagamitin ang ₱100 milyong confidential funds na kanyang hinihingi. Narito ang ulat ni Sian Arcangel. As a courtesy of the whole House of Representatives by our Speaker, I move that we terminate the budget briefing on the office of the Vice President. 13 minuto lang ang itinagal ng pagdinig ng House Appropriations Committee sa panukalang 2.3 billion pesos na budget ng Office of the Vice President para sa 2023. Bilang kortesiya raw ito kay Vice President Sara Duterte na nasa Kamara para depensahan ang budget ng OVP at Education Department. Sabi ni Minority Leader Marcelino Libanan, pumayag ang mga mambabatas na sa plenaryo na lang magtanong. Pero giit ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, dapat natanong pa rin si Duterte tungkol sa hinihinging 500 million pesos na confidential fund ng OVP. Muling nabanggit ang issue ng confidential funds sa pagdinig sa panukalang 710 bilyong pisong budget ng DepEd kung saan 6 na kongresista lang ang pinayagang magtanong. May hiniling na 150 million pesos na confidential fund ang DepEd, alokasyong wala sa kasalukuyang budget nito. Depensa ni Duterte, gagamitin ang pondo para tugunan ang mga problema sa edukasyon tulad ng sexual grooming ng mga estudyante, pagre-recruit ng kabataan sa terorismo at paggamit ng iligal na droga. The success of projects, activities, and programs depend upon very good surveillance and intelligence. Dahil hindi po ninyo matatarget kung sino ang isusolusyon ninyo kapag hindi po kayo nakagather ng credible intelligence. Kulang tayo sa classrooms, kulang tayo sa upuan, kulang tayo sa textbook learning. So Madam Chair, tapos maglalagay tayo ng confidential funds. Hindi naman natin ma-account. Mahigit 2 billion pesos lang ang nakalaan para sa pagkuha ng panibagong mga guro, habang wala pang 6 billion pesos ang para sa pagpapagawa ng bagong classrooms. Ang solusyon ni Duterte, we have to be innovative. Dahil po alam naman natin na hindi na natin masolve yung classroom shortage, tinitingnan po natin ang iba't ibang paraan na pwede nating gawin that learning continues for our learners outside of the classroom. Kasalukuyan na raw nire-review ng DepEd ang K-12 curriculum para tugunan ang kahinaan sa competencies ng mga mag-aaral. Hiling ni Duterte sa Kongreso, patuloy na buhusan ng pondo ang DepEd. If you give us, the people here sitting in front of you, 100 billion, we will be able to solve the problem in 6 years.
Blended learning at pagkakaroon ng morning at afternoon shift ang pansamantalang solusyon ng DepEd sa kakulangan sa classrooms. Umaasa ang ahensya na makakakuha ng dagdag na pondo sa 2023 para maabot ang mas maraming estudyante sa loob at labas ng paaralan. Sian Arcangel, CNN Philippines. Hindi rin pabor si House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa madaliang pag-apruba sa panukalang budget na maahensyang hawak ni Vice President Sara Duterte. Sabi ni Castro, ang 500 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President may tuturing daw na national security risk dahil mismong Pangulo daw ay hindi alam kung paano ito gagamitin. Kausapin natin ngayon mismo si Congresswoman Castro. Magandang gabi po sa inyo, ma'am. Magandang gabi, Tia, at sa ating mga taga-subaybay. Yes, ma'am. Meron po kayong statement at doon sa second paragraph ng statement, meron po kayong sinasabi na baka yung confidential funds na iyon ay gamitin para mag-coup against the president. Saan po ninyo nakuha yon, ma'am? Tinitignan natin ito, no, kasi first time na nagkaroon ng ganitong pondo ang Office of the Vice President. At syempre sa theory naman, alam naman natin na yung President at Vice President, kahit pa yan magkakampi, later on, pagdating ng kung ganyan mananatili na nagkakaroon ng confidential fund ang Office of the Vice President, nasimula na ngayong 2023 at tingin natin magtutuloy yan hanggang sa 6 na taon. So syempre isa sa mga theory natin dahil later on ay ang ating Vice President ay baka mag-ano na rin yan ng posisyon para sa Presidente later on. So dahil itong 500 million naman na ito ay hindi naman ito na-account. Even the President, si President Marcos Jr. ay hindi rin naman din niya malalaman kung saan gagamitin itong fund Duterte. Nagagamitin niya yan dun sa iba't ibang mga bagay katulad ng pag-determine dun sa sexual grooming, kung may terorista, etc. So, hindi rin natin sure kasi hindi naman ito ma-account at hindi rin naman ito ma-audit. Pero ma'am, parang lumalabas na ginagawa nyo ng issue yung dalawa. Because if you say, halimbawa, na kunyari, tatakbo si Sara sa 2028 for president, hindi naman niya makakaharap si BBM, si President Marcos, dahil hindi naman siya makakatakbo ulit. So, saan po doon yung magkakaroon sila ng problema at baka magamit sa coup? I mean, of course, it sounds good na para bang, wow, laking balita nito, no? Party list representative claiming something like this. Pero syempre, isipin din ng tao, agad-agad, bakit yun naman naisip yun? And you said, so yourself, you used the word theory, di ba? Theory talaga. So, nakikita naman natin, syempre, pagdating ng panahon, di ba, within the 6 years, dahil noong noong nag-take over siya, nung wala si President Marcos, nauna pa siya na nag-command meeting doon sa mga uniformed personnel. Mas nauna pa kay President Marcos. Kaya parang lumalaro sa isip ko na itong mga pangyayari na ito, together with the militaristic view, kasi ang ating Vice President may ganong view siya diba? Kaya parang tinutheorize to na, ano ba to, gagamitin ba to na something, may mga ganon na pwedeng mangyari. Okay. So command meeting, I think ma'am, you're referring to command conference. Pero nag-command conference na po si President Marcos sa AFP at sa PNP. On that day, I forget the exact date, no? That's like about a month ago. Pumunta siya sa Camp Krames sa umaga, that was a Monday, para sa police service anniversary. Sa hapon, he went naman sa Camp Aguinaldo para sa change of command ceremony na kung saan General Bacaro took the reins of command of the armed forces. Nag-command conference naman po si President Marcos doon. So, why are you saying na nauna pang nag-command meeting o command conference si VP Sara doon
kesa kay President Marcos. Oo, and medyo hindi natin masyadong napansin yung command meeting ni President Marcos noong mga nakaraang isang buwan, pero ito kasi kapansin-pansin sa akin itong ginagawang command conference at given na syempre si OVP naman si Vice President Duterte naman ay talagang syempre kung magkakaroon man siya ng pagkakataon, baka magkaroon ng ganung tinuteorize lang namin o tinuteorya ko lang na baka may something. May something. Yes. Dahil nakakapagkakasi itong sinasabing 500 million na confidential funds, ay tingin natin ay may iba pa na baka pwedeng magawa. Oo, parang quotable quotes ata sa inyo yon, ma'am, may something. May something. But anyway, ma'am, itong may something na ito, sige po. Kaya nga, doon sa sinabi natin na kaya pinansin talaga natin itong 500 million na confidential fund, at sabi nga natin, pati sa office pati sa Department of Education, meron ding 150 na confidential fund na kung ito ay sumahin natin, napakalaking halaga na rin ito, no? Para maidagdag o maipuno doon sa mga pangangailangan natin sa education, ayuda, at To be fair to you, ma'am, of course, and to other militant group na party list representatives in Congress, syempre, lahat ata ng Pangulo, lahat ng budget ng lahat ng Pangulo, pinapansin nyo naman talaga. So this should not be any different. Kumbaga talagang kikilatisin nyo lahat. Tama po ba, ma'am? Dahil yun ang trabaho nyo, dahil militanteng grupo po kayo. Yes, opo, okay. Yes. Yes, yun naman talaga yung pinaka major na trabaho ng isang kongresista. Siyempre, isa rin dyan yung paggagawa ng batas. So mahalaga din na ni-scrutinize natin mabuti, taon-taon yung ating budget, sino man ang nasa administration, dahil itong budget na kasi ito, panggagalingan nito, yung tax na gagaling sa ating mga mamamayan, utang man, nababayaran din naman ng ating mga mamamayan. Kaya kailangan nating makita at ma-rationalize ang ultimo sentimo ng ating mga budget. Hindi lang dahil sa hindi lang dahil militante kami, pero yun talaga yung trabaho ng ating mga kongresista kung pangangatawan at gagawin nila yung kanilang trabaho. At ito po, ginagampanan natin yung ating trabaho na ma-scrutinize yung ating mga budget. Yun talaga ang trabaho ng mga kongresista. Yung nga lang, super majority ang nasa House of Representatives. Representative Franz Castro, ma'am, maraming salamat po sa inyo. Susunod, appointment sa mga kalihim ng Justice at Interior Departments, pinagtibay na mga plano sa kanilang mga ahensya. Tutukan, Pangulong Marcos nakatakdang lumipad pa Amerika para dumalo sa United Nations General Assembly. Mga aktibidad nito, alamin, manatiling nakatutok dito sa CNN Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. And your host of Sulit to Win It, Mr. Luis Manzano. Tanong ng bayan, bakit sulit ang BioFlu? And the top answers are, dahil kaya ang flu, lagnat, sipon, headache, body pain, ubo from postnasal drip. Ang dami! Teka, may pahabol pa. Sore throat. Sulit! Winner ka sa BioFlu. Sulit dahil kaya all. Babangon ka sa BioFlu. Unilab yan.
Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, anyari sa'yo? Ba't nakasimangot ka? Alam ko na. Masakit ang katawan mo, ano? Sa sobrang trabaho? O di kaya masakit ang ulo sa sobrang stress? Break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo mo gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Ako rin ganun eh. Kaya pag mataas ang tensyon sa trabaho, mag-Herbalaya break ka muna. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Bancom Pay offers payment solutions that will deliver your company's needs more efficiently with Cash Pay, Check Pay, Direct Pay, and GovPay. Bancom Collect offers collection solutions that prioritize your company's security and convenience to ensure effective and easy transactions with Deposit Collect and Direct Collect. Bancom Connect allows you to effectively monitor and manage your company's funds and transactions in real time online through Bancom Business and Bancom Business Direct. Visit Bank of Commerce online or text the hotline for more details. Improve your profitability through effective cash management. Go the Bancom way today. Now it's time to live the life. Let's have sun make life with the sun out. Any hour is now happy hour. Ang katapusan ng bawat kwento, may inuumpisa ang bago. Get into the life. Sun make light. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Lilipad patungong New York sa susunod na linggo si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo sa United Nations General Assembly kung saan nakatakda siyang magsalita sa September 20. Inaasahan din na magkakaroon ng pagkakataon ng Pangulo na makapulong ang ibang mga world leader tulad ni US President Joe Biden. Ang report hatid ni Tristan Odalo mula Beijing. Matapos ang kanyang magkakasunod na state visit sa Indonesia at Singapore, lilipad patungong Amerika si Pangulong Bongbong Marcos para sa taunang United Nations General Assembly o UNGA. Sa susunod na Miyerkules, Setyembre 20, inaasahang magsasalita si Marcos sa UN headquarters sa harap ng iba't ibang leader ng mga bansa. The place to be able to have sort of like your swan song where you actually are exposed to the world, and there are about 100 plus heads of state that would be attending the General Assembly. So that would be the perfect venue for him to be able to elucidate on all of the things that he thinks is important for the Philippines and for the world. Tuloy-tuloy ang paghahanda para sa kauna-unahang biyahe ni Marcos sa Amerika bilang Pangulo. Ibinahagi naman ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Babe Romualdez sa isang panayam sa CNN Philippines ang mga posibleng talakayin ng Pangulo sa kanyang UN speech. He would like to be able to present the Philippines as one that would like to see prosperity and recover the pandemic, and of course because of all the conflicts that are happening, especially in Europe, and potential conflicts that may happen around the world, he would like to advocate for stronger cooperation for peace. And of course, climate change. Hindi pa raw nakikita ni Romualdez sa ngayon ang buo at final copy ng speech ng Pangulo. That is something that is being done by him personally, and I'm sure he gets advice from members of his cabinet and some of his close advisors, but very often he is the one who puts the outline. Dagdag pa ni Romualdez, makailang beses na rin daw sinabi ni Pangulong Marcos ang kanyang posisyon sa South China Sea dispute at sa 2016 arbitral ruling, kaya posibleng hindi raw ito ang maging highlight ng speech ni Marcos. Ikinakasan na rin ang pagpupulong ni Pangulong Marcos at US President Joe Biden, pero inaabangan pa rin ang posibleng epekto sa schedule ng funeral ng yumaong si Queen Elizabeth II. There is an indication that we will have bilateral meeting between both President Marcos and President Biden. But there is going to be a reception where President Biden invited all the heads of state that he will have in New York. Kinundina naman ng human rights group na Karapatan ang nalalapit na pagbisita ni Marcos sa Amerika. Ayon pa sa grupo, isa raw itong insulto para sa mga naging biktima ng martial law.
Kasama rin ni Pangulong Marcos ang ilang miyembro ng kanyang gabinete pati na ang kanyang economic team. Ayon pa kay Ambassador Romualdez, gusto raw sulitin ng Pangulo ang kanyang biyahe sa Estados Unidos at ilatag ang kanyang economic agenda sa mga business leader at mga posibleng investor. Tristan Nodalo, CNN Philippines, Isusot na sa Commission on Appointments sa mga kalihim ng Justice at Interior Departments sa harap ng Committee on Justice at ng Judicial and Bar Council. Nangako si Justice Secretary Boying Remulla ng reforma sa ahensya. Tinanong din si Remulla sa kanyang posisyon sa death penalty, anya dapat pa itong pag-aralan. Si Interior Secretary Benher Abalos lusot na rin sa CA. Hiniling ni Abalos ang pag-amyanda sa Local Government Code. Samantala, nakabinbin pa rin ang appointment ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma. Nagbabala ang Philippine Space Agency o PhilSA sa inaasahang pagbagsak ng rocket debris sa teritoryo ng Pilipinas. Ayon sa PhilSA, nagmula ang debris sa Long March 7A rocket na pinakawalan ng China sa Wenchang Space Launch Center sa Hainan Island. Tinatayang babagsak ang mga piraso ng rocket 71 kilometers mula Burgos, Ilocos Norte at 53 kilometers mula Santa Ana, Cagayan. Hindi man tatama sa kalupaan, pinag-iingat pa rin ang mga sasakyang pandagat na malapit sa drop zones. Payo ng PhilSA, i-report sa mga otoridad kung may mamataan na rocket debris at huwag itong basta-basta lalapitan o hahawakan. Balita sa ibayong dagat, naiuwi na ang mga labi ni Queen Elizabeth II sa Buckingham Palace sa London. Inilipad ang labi ng reyna mula Edinburgh, Scotland at sinamahan siya ng kanyang anak na si Princess Anne sa itinuturing na Queen's Final Flight. Matapos niyan, sinundo ang reyna sa Royal Air Force Base sa West London. Pagdating ng Buckingham, sinalubong ng royal family ang kabaong ni Queen Elizabeth. Mananatili ito sa ballroom ng magdamag bago dalhin sa Westminster Hall. September 19, nakatakdang inibing ang reyna sa King George VI Memorial Chapel sa Windsor Castle. Nanawagan ng kapayapaan sa Ukraine si Pope Francis. Sinabi niya yan sa kanyang 3-day visit sa Kazakhstan. Ayon sa Santo Papa, walang kabuluhan at isang malagim na digmaan ang umiiral ngayon sa Ukraine. Nasa kabisera ng Kazakhstan si Pope Francis para makipagpulong sa iba't ibang lider ng mga relihiyon mula sa 50 bansa. Kapansin-pansin ding naka-wheelchair paminsan-minsan ang 85-year-old Pope. Matatandaang naiulat na mayroon siyang maliit na fracture sa kanang tuhod. Kung bilis ng internet service ang pag-uusapan, halos kulelat sa global ranking ang Pilipinas mula sa halos 120 bansa. Makupad na nga raw, napakamahal pa ayon sa digital experts. Narito ang report ng aming senior correspondent, Lois Calderon. First-time visitor sa Palawan, ang Israeli na si Yaniv Lavi. Namangha siya sa ganda ng isla, pero nalungkot siya na makita kung gaano kahina ang internet, lalo na sa mga batang Pilipinong nakilala niya. Challenging. Still not adequate or sufficient for what people needs there. Si Lavi ay isang executive sa Sequans na isang 5G chip maker. Isa ang Sequans sa delegasyon ng 9 na Israeli companies na nakikipag-usap sa DICT at mga telco sa bansa sa isang roadshow na inorganisa ng Israel Embassy. Sa huling survey na inilabas ng Surfshark, number 1 ng Israel sa husay sa pagbibigay sa mga mamamayan nito ng tinatawag na digital quality of life. Bagay na maaaring matutunan ng Pilipinas na halos kulelat sa global ranking, 98 out of 117 countries. Hindi gaya sa Israel, mahal daw ang internet dito sa bansa at ayon kay Lavi, pwede namang gawing mas mura kung papapasukin ang maraming supplier. Malaki kasi ang gastos ng telecom operators kung fiber technology, kaya ang option ay fixed wireless gamit ang cellular towers na nandyan na. All what will be needed in this case is just to provide to this household a Wi-Fi router with 5G modem, uplink, and it will be immediately connected to the internet without any need for physical or expensive rolling out of wire, either fiber or copper. Kabilang sa kausap ng mga Israeli ay ang Converge, Globe, PLDT at Smart. Ang cybersecurity company na Radware ay dumating din.
Nataon na pinuputakte ang subscribers ng text scams na alam pati ang pangalan at address at nag-aalok ng trabaho. Ayon sa Radware, may paraan para protektahan ang mga tao laban sa cyber attacks. Investment in cybersecurity is critical for enterprises and governments to secure the residents or, again, employees, customers from cybersecurity attacks. Ang Israeli ambassador sa bansa na si Ilan Flas, nakikita ang paglago ng ugnayan ng dalawang bansa lalo na sa telco at agrikultura. We also introduced them to the big telecom companies here and they had direct engagements with them. So I can't give you a figure, but I would say that there are a lot of opportunities. We have to go deeper now to identify and to make those opportunities into a reality. Bukod sa telecommunications, ayon sa embahada, may darating pang delegasyon na tutulong naman sa bansa ukol sa problemang agrikultura at supply ng pagkain. Lois Calderon, CNN Philippines. Abangan, 2 araw na lang bago ang pinakahihintay ng mga Blink, panoorin ang bagong patikim ng Blackpink para sa kanta nilang Shutdown. At naniniwala ang kampiyon ng US Open Juniors Girls Singles na si Alex Ayala na marami pang Pinoy na atletang magpapakitang gilas sa world stage. I know this is a big deal because I'm the first one to do it, but I'm sure there will be many more in the future. Iba pang highlights mula sa unang live television interview ng Pinay Tennis Pride sa pagbabalik ng Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. O, anyari sa'yo? Ba't nakasimangot ka? Alam ko na. Masakit ang katawan mo, ano? Sa sobrang trabaho? O di kaya masakit ang ulo sa sobrang stress? Break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo mo gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Ako rin ganun eh. Kaya pag mataas ang tensyon sa trabaho, mag-Herbalaya break ka muna. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. In your life you have a star. Sabay ng barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Balikan natin ang pinakamalaking balita ngayong araw. Nababahalang ilang eksperto ngayong opsyonal na lang ang pagsusuot ng face mask sa outdoor settings. Isa na riyan si Pediatric Infectious Diseases expert Dr. Anna Ong Lim. Anya hindi pa panahon para magtanggal ng face mask kahit pa sa open spaces, lalo na kung matao at may problema sa ventilation. Marami pa rin may sakit, marami pa rin may kumakalat na COVID sa ngayon. Kung ganun ba ang sitwasyon, I think it's very prudent na ituloy natin ang pagsusuot ng ating mask. Pangalawa, marami pa rin ang hindi pa nakakatanggap ng booster doses. It's actually probably one of the reasons why we have so much transmission going on now, no?
Kaya naman ang DOH doble kayod sa pag-engganyo sa publiko na magpa-booster, nakikipagtulungan din ito sa pribadong sektor gaya ng San Miguel Corporation na nagpahayag ng suporta sa programa. Tuloy-tuloy rin ang paglulunsad ng mga bakunahan maging sa mga palengke, terminal, mall at ilan pang pampublikong lugar. Hindi muna mag-export ang Pilipinas ng asukal hanggang sa susunod na taon sa pinirmahang Sugar Order No. 1 ni Pangulong Marcos. Nakasaad na lahat ng produksyon mula ngayong Setyembre hanggang Agosto ng 2023 ay gagamitin lang dito sa Pilipinas. Pinayagan din ng Pangulo ang Sugar Order No. 2 na iniutos ang pag-angkat ng 150,000 metric tons ng asukal. Kalahati ng ma-import nakalaan sa industrial sector o mga gumagamit ng asukal sa pag-manufacture ng mga produkto. Ang natitira para naman sa mga nagbebenta mismo ng asukal. Ayon sa Sugar Regulatory Administration, tinatayang aabot sa 1.84 million metric tons ang mapoproduce sa kasalukuyang crop year. Target ni Pangulong Marcos na mabigyan ng rice allowance sa mga empleyado ng gobyerno para makaagapay sila sa pagmahal ng mga bilihin. Sa panayam ng TV host na si Tony Gonzaga sa kanyang programa sa All TV, sinabi ng Pangulo na malaking porsyento ng sweldo ng government workers na pupunta sa pambili ng bigas. Ang Pangulo rin ang siyang tumatayong kalihim ng Agriculture Department. Marami na naman din sa malalaking korporasyon, meron na silang rice allowance. So, we'll institutionalize it. Now, we don't want to put the rice producers out of business. On the contrary, what's going to happen is magkakaroon ng demand. Kasi bibili ng marami yung gobyerno Pamahalaan na rin daw ang bibili ng bigas para matiyak na mas mababa ang presyo nito. Aminado rin ang Pangulo na matatagalan pa bago maabot ang 20 pesos kada kilo ng bigas na bahagi ng kanyang kampanya noong May elections. Iniligtas ng mga pulis ang isang babaeng Malaysian mula sa umano'y mga kidnapper nito na isang Chinese Malaysian at isang Pilipino. Ang detalye mula kay Chrissy Dimatulak. Chrissy? Yes, Pia, sunod-sunod nga ang mga naging rescue operation ng mga otoridad sa mga foreign national ngayong linggo. Nitong Martes na rescue mula sa pagkapiit ang isang Malaysian national mula sa Carmona, Cavite. Nahuli sa NAIA Terminal 1 ang isang Pilipinong tinukoy bilang si Justin Alaraz. Ayon sa otoridad, ang Malaysian na si Lim Von Pei ay dapat makipagkita sa kanyang internet boyfriend na sinasabing itong si Alaraz na nakilala niya sa isang dating app. Yun pala, pagdating ng biktima ay pagtatrabahuin ito sa isang Philippine offshore gaming operation. Ang kasamang Chinese ni Alaraz ay kasalukuyang tinutugis ng otoridad. Habang kaninang bandang alas 12 ng umaga na rescue naman ang 42 POGO workers sa Lucky South 99 Phil-Am Friendship Highway sa Angeles, Pampanga. Nadakip ng pulis si Chen Yibien alias Ai na siyang Human Resource Manager ng nasabing POGO establishment. Nakatulong rin daw sa pagdakip ang foreign counterpart na nagsabing nakatanggap sila ng sumbong na humihingi ng 1 million peso ransom mula sa pamilya ng biktima ang mga sospek. Ayon kay PNP Chief Rodolfo Azurin, ang nakikita nilang isa sa mga rason kung bakit dumarami ang insidente ng kidnapping sa mga Chinese ay dahil meron daw shortage o kakulangan ng mga Mandarin speaker na kailangan sa POGO. Lately, we have observed, gaya ng sinasabi na ating secretary kanina, yung Malaysian is, they are Malaysian Chinese. So meron na rin po tayo rito na Vietnamese Chinese, Cambodian Chinese. So ito is, we need really to reclassify yung mga Chinese, dahil nag-evolve na nga. Yun na nangyayaring trafficking, hindi tama eh. Yung para bang, yung tao, tinitreat mo as a commodity, kukunin mo, tapos ito, ibebenta mo sa isa, o ito, bili mo ito, meron akong magaling na empleyado, bili mo ng ganito na 300 o 1 million, tapos yung isa ipapasa. I mean, karumal-dumal na krimen ito. Hindi dapat mangyari ito. We are modern times. This is practically just like slavery. Inaaksyonan na ito ng mga otoridad at nakikipag-ugnayan ang mga ito sa ibang ahensya tulad ng PAGCOR at pati na rin sa Chinese Embassy. Balik sa iyo, Pia.
Si Chrissy Di Matulak nag-ulat ng live. Sa unang araw ng pagdinig ng Senado sa 2023 budget, kinuwestiyon ni Senador Alan Peter Cayetano ang bilyong pisong kaltas sa pondo ng ilang distrito sa ilalim ng Public Works and Highways Department. May grupo raw na nangangakong ibabalik ang pondo kung papaboran ang ilang contractor. May ulat si Amor Santos. Ang mga distritong ito katakataka raw na nakaltasan ng bilyong pisong pondo sa panukalang budget ng DPWH para sa susunod na taon. Sa isang congressional district nga raw umabot sa higit 12 bilyong piso ang natapyas. Kinwestiyon nito ni Senador Alan Peter Cayetano sa unang araw ng pagdinig ng Senate Committee on Finance hinggil sa 5.286 trillion pesos na national budget. Naglaan ng higit 700 bilyong piso para sa DPWH. Base raw sa sumbong kay Cayetano, the problem is there is a group going around telling these districts na ibabalik namin yung pondo nyo, pero contractor nila ang gagawa. So the parking scheme is back with a vengeance. Suspecha niya bahagi ito ng mas pinalawak na parking ng pondo, kung saan ang pera pansamantalang inilalagay sa ibang opisina ng gobyerno para magamit kalaunan sa mga proyektong ibibigay sa pinapaborang contractor. Kalakaran na raw ito noon pang 2018, karaniwan sa mga flood control projects gaya ng isiniwalat ni dating Senador Ping Lacson. Pero mas malaking pera raw ang target ngayon at tila sinusubukan ng bagong administrasyon. Dagdag pa ni Cayetano, posibleng sindikato ang nasa likod nito kasabwat ang ilang opisyal ng gobyerno. Paano mo ibabalik ang pondo na wala kang kausap na congressman o senador? Hindi naman pwedeng gawin lang ng congressman kasi paano nabawasan yung NEP. Sinang-ayunan ito ni Majority Leader Joel Villanueva. I've seen it, I've heard about it. Someone actually approached me and it's ridiculous. Pinaiimbestigahan nila ito sa DBCC o Development Budget Coordination Committee na binubuo ng economic managers. Pero hindi pa nagkomento ang mga opisyal sa pagdinig. Sa parte naman ng Senado, gusto ni Cayetano na magsagawa ng fact-finding ang Commission on Appointments bago ikumpirma ang appointment ni DPWH Secretary Manuel Bonoan. Why confirm him if may nangyayaring ganyan? Diba? But of course, we'll give him all the chances to answer. Ayon kay Bonoan, inaalam pa niya ang mga impormasyon patungkol sa umano'y expanded fund parking na ito. Giit ni Senate Finance Committee Chairman Sani Angara, bubusisiing mabuti ng Senado ang 2023 budget. Iginagalang daw nito ang ehekutibo pero pananatilihin ang sistema ng check and balance sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Amor Santos, CNN Philippines. Tinawag na fake news ng Office of the Vice President ang haka-haka ang araw-araw sumasakay ng chopper si Vice President Sara Duterte para umuwi sa Davao City. Umani ng batiko si Duterte matapos mag-post ng litrato sa harap ng presidential chopper para sa kaarawan ni Pangulong Marcos kahapon. Sa isang tweet, pinasalamatan ni Duterte si Marcos at ang 250th Presidential Airlift Wing sa paninigurong makakauwi siya para patulugin ang kanyang mga anak. Ang tingin ng iba, araw-araw sumasakay ng helicopter si Duterte. Pero ayon kay OVP spokesperson Reynold Munsayak, nakabase na sa Maynila si Duterte at ang kanyang pamilya. Dagdag niya, masinop daw si Duterte sa paggamit ng resources ng gobyerno at siya ang pinakahuling opisyal na mag-aaksaya nito. Fake news ho yan na araw-araw ginagamit yung chopper para umuwi sa Davao. Una ho, Manila-based na ho si VP at ang kanyang pamilya. Dito na po nag-aaral ang kanyang mga anak. Tapos land vehicles po yung ginagamit ho nila. Tsaka ho, lahat na nakakakilala kay VP sa yung history ng public service niya, alam na napaka-efficient niya and she will be the last person to waste government resources, no? Palagi niyang poprotektahan yung government resources. So yung fake news na ho na yan, kakaiba ho, nakakalungkot. Gaano nga ba kadalas dapat ginagamit ng mga opisyal ang aircraft ng gobyerno? Kausapin natin ngayon si Philippine Air Force spokesperson Colonel Bon Nunag Castillo. Good evening, Colonel Bon. Thank you very much for joining us. So, let's just confirm first, yung photograph na pinost na tinweet ni VP Sara, that is a chopper of the 250th Presidential Air Wing.
Opo, Ma'am Pia, una sa lahat, good evening po at good evening sa mga tagapanood ng CNN Philippines. Sa natanong niyo po kung aircraft po to, yes po, ang aircraft na nasa background ng picture ng ating Vice President ay isang Bell 412 helicopter which is a presidential helicopter po. Okay, and presidential air wing meaning both the President Marcos, or any of his predecessors for that matter, and the Vice President, Sara Duterte, or any of her predecessors for that matter, are entitled to use that chopper. Is that right? Yes po. Base po sa mandato ng Presidential Airlift Wing of the Philippine Air Force, ang mga helicopters po ng 250 ay ginagamit para sa mga movements ng ating presidente, ng First Family, different visiting heads of state, and other local and foreign VIPs. Siguro hindi man nila sabihin, masasabi na, or aaminin na sila ay VIP. Kung titingnan po natin ang mga local VIPs na tinutukoy dito, ay ang ating mga high government officials. And considering that our VP is the second highest leader of the land, nararapat lang po na bigyan natin ng suporta mga movements ng ating Vice President, lalo na if she is acting or performing her mandate on behalf also of the President. What you mean is official functions, official duties, official events. Yes, ma'am. Official functions lang po ang utilization ng ating mga helicopters and fixed-wing aircraft. Okay. And definitely po, authorized po ang ating Vice President, lalo na po kapag meron pong directive from the Office of the President to allow our Vice President and other cabinet secretaries to use our presidential aircraft. Okay, for some reason, may mga haka-haka na nga, no? Mainly on social media na araw-araw ba ito ginagamit? So araw-araw ba? Or is this every other day? Nako po, we can attest to that na hindi po araw-araw ang paggamit ng ating helicopters. Tulad po ng sinabi, yung pag-uwi sa Davao, I presume ho, ang ina-assume nila is travel from Manila to Davao. I myself is a presidential helicopter pilot previously. And kung gagamitin natin ang helicopters from Manila to Davao, it will take almost more than half a day. Right. To travel kasi magkakaroon po ng maraming stops for refueling. So hindi talaga rational and practical na gagamitin ang helicopter natin sa pag-uwi sa Davao araw-araw, especially if coming from Metro Manila. Yeah. Colonel Bons, kanina sabi niyo, lalo na kapag may authorization mula sa Office of the President, so meron talagang SOP ito, may proseso para mag-request ng use ng chopper. I mean, it is not an arbitrary thing, hindi ito verbal. Meron talagang sinusundang proseso ang Air Force. Is that correct? Yes, ma'am. Yes, ma'am. May proseso po tayo from the Office of the Vice President. In our example, kung si VP po ang gagamit, from the Office of the Vice President, they will forward a request to the Office of the President through the Presidential Security Group. Then upon approval of the Office of the President po, magbababa po ito ng directive through PSG, i-forward po ang directive sa ating Presidential Airlift Wing of the Philippine Air Force at dun pa lang po pwedeng magamit ang ating aircraft. Okay. Colonel Bon, of course, the next question is who is going to pay for this and how much will it cost? Magkano ang isang flight ng chopper na yan for this? For example, for the Bell 412? Right now po, I don't have the exact information how much it costs, pero definitely po, it would be the same cost per hour of similar commercial aircraft. So kung titignan na lang din po natin sa mga open sources, ganun po ang cost ng paggamit ng ating helicopter. Yeah. Pero of course, for official functions po, ang gobyerno po natin ang sasagot sa mga ganitong mga travels. Yeah. Well, Colonel Bon, I'm sorry, no, I didn't get to look at those open sources and check how much it could. Okay, so can you just tell us, give us an estimate, doesn't have to be an exact figure. Right now po, I'm not in a position to state the exact figures. Baka po mali ang mabigay ko na figures. So definitely po, same cost lang po ng operation din po ng ating similar aircraft ginagamit sa commercial flying po. All right. But of course, the most important point here is that authorized yan lahat. Official functions, official duties, official events. Colonel Bon Nunag Castillo, ang bagong tagapagsalita ng Air Force. Yes. Oh, I'm sorry.
Yes, ma'am. Ang sabi ko nga lang po, if meron pong mga nagagastos sa gobyerno sa mga official functions na to, is ano naman po, worth it siya dahil na ipapahatid ng ating mga top leaders ang serbisyo sa ating mga kababayan. Okay. Anything else, Colonel Bon? 75 yes. years old na ang Air Force. Malapit na, no? Yes. Ma'am, actually, nung July po, ma'am, I would like to take this opportunity if you will allow me po. Very quickly, yes. Yes, ma'am. Actually, we have an upcoming Lipad PAF concert. It is a post-anniversary concert, benefit concert po ito, which will star Diamond Soul Siren Nina, the Philippine Madrigal Singers, and OPM icon Haji Alejandro. So the proceeds of this concert will go to the PAF Welfare Fund, which will assist our soldiers in their times of need. So sana po suportahan ng ating mga kababayan ang aming Lipad PAF concert, which will happen on October 21, 8:30 p.m. at the Newport Performing Arts Theater in Pasay City. Wow, Haji and the Mads. Well, okay. Naisip ko lang, naku, baka pati Army at Navy humingi ng ganyan. Anyway, maraming salamat sa iyo. Ang bagong tagapagsalita ng Air Force, Colonel Bon Nunag Castillo. Thank you very much for joining us this evening. Bukas ng gabi o Biyernes ng umaga raw papasok sa weather monitoring area ng bansa si Bagyong Nan Madol. Pero sabi ng Pag-asa, hindi nakikita na direktang tatama ito sa bansa. Si Nan Madol ay may bugsong aabot sa 105 kilometro bawat oras. Dahil naman sa habagat, maaaring magkaroon ng kalat-kalat na pagkulog at pag-ulan sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, Aklan at Antique. Para naman sa Metro Manila at ibang parte ng bansa, pwedeng magdala ang habagat ng panakanakang pag-ulan. Abangan, PBA inalabas na ang schedule ng upcoming Commissioner's Cup na magsisimula sa susunod na linggo. At bagong pelikula ni Carlo Aquino, Julia Barreto, lumabas na. Ang detalye sa pagbabalik ng Newsnight, manatiling nakatutok dito sa CNN Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kasinati ang buhay o tinud-anay sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Your all-in-one health and wellness partner. Kini si Evangelist June Tabas. Daghan ako papamatuod sa kaepektibo sa EXL Makabuhay. Miaging tuig, mas na-amaze gyud ko sa kahibulungang epekto nini. Nagka-COVID ko, level 2, severe COVID. Ingon ng doktor, Pastor, 60-40 na imong kinabuhi. Hapit ko mamatay. Pinaag sa tabang sa EXL Makabuhay. Ako nabuhi. Ni survive gikan sa lampingasan nga virus. Karon, anako'y kahimsog sa panglawas. Kalipay sa kasing-kasing. Akong itugyan dugang akong kinabuhi sa pagpangalagad sa buhi nga Dios. Busa, unsa pa inyong gihulat sa produktong EXL Makabuhay. Habang may buhay, may pag-asa. Makabuhay! Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Kasado na ang schedule ng PBA Commissioner's Cup na magsisimula sa susunod na linggo, September 21. Unang maglalaro ang guest team na Bay Area Dragons kontra Blackwater Bossing sa Mall of Asia Arena. Bukod sa mga import nilang sina Miles Powell at Andrew Nicholson na parehong may NBA experience, may mga manlalaro ang Dragons mula sa China,
Taiwan, Macau at Hong Kong. Sa second game naman, magtutuos ang Northport Batang Pier at ang Phoenix Super LPG. Hinihintay ng fans ang magiging bagong mukha ng Phoenix matapos umalis ang star player na si Matthew Wright para maglaro sa Japan B-League. At sa labanang rain or shine at NLEX, nagbabalik bilang head coach ng Elasto Painter si Yeng Giao. Harapin niya ang dati niyang koponan na hanggang ngayon ay hindi pa nakakapili ng kapalit niya. Si Adonis Tierra muna magsisilbing interim head coach ng team. Ang laro na yan sa September 23. Sa araw na iyon, masasaksihan din natin ang coaching debut ni Aldin Ayo para sa Converge Fiber Xers. Makakalaban nila ang Terra Firma Jeep alas 3 ng hapon. Ang conference debut naman ng crowd favorite Barangay Ginebra ay magaganap sa susunod na linggo, September 25 kontra Converge. Para sa kumpletong schedule, bisitahin ang website namin at mga social media accounts. Hindi raw planado ang Tagalog na victory speech ng unang Pilipinong nakasungkit ng Tennis Junior Grand Slams singles title sa unang live television interview niya kasama si Andre Felix sa programang Sports Desk ng CNN Philippines. Sinabi ni Alex Ayala na masaya siya sa suportang nakuha niya galing sa mga Pinoy na pinanood ang panalo niya sa girls singles sa US Open Junior sa New York. At dahil dito, nagpapasalamat siya sa wikang Filipino. I felt like they deserved it, the crowd deserved it, my family deserved it, the Philippines deserved it. Importante sa akin na alam nila na Pinoy ako. Itinanggi naman ni Ayala na ito na ang huli niyang tournament sa juniors, pero ano na nga ba ang susunod para sa 17 anyos na Pinay tennis champ? I can't confirm anything for the next year right now, including SEA Games and Asian Games. I don't think there has been any talk of that right now, as of right now. Dito ako sa California and dito ako tutuloy for the next maybe month. And then I go back to Europe and I try for the last months of the year to just get those points in and do everything I can to get my ranking up higher. Tumalon din si Ayala sa 35th place mula 167th sa International Tennis Federation World Junior Rankings pagkatapos niyang magtagumpay sa US Open. Sa entertainment, showing na ang pinakahihintay na pelikulang Expensive Candy, pinagbibidahan niya ng award-winning actor na si Carlo Aquino kasama ang lead actress na si Julia Barreto. Ang romantic drama ay kwento ng isang conservative teacher na mai-in-love sa isang sex worker. Inahalin tulad ang role dito ni Julia Barreto sa character ni Julia Roberts sa Pretty Woman. Sa ilalim ito ng direksyon ni Jason Paul Laksamana, narito ang pasilip. Tamang-tama. Kung hindi ka naging ganyan, ano ka? Ito lang yung gusto kong gawin sa buhay. Lahat ng gusto ko, nakukuha ko sa ganitong trabaho. Higit sa lahat, dito ako magaling. Diba? Mapapanood ang Expensive Candy sa lahat ng sinihan nationwide simula ngayong araw. Nagpalabas naman ng teaser ang streaming platform ng Netflix ng kanilang pinakabagong horror series. Ang mind-bending thriller na may pamagat na 1899 ay isang German epic period mystery series na pinagbibidahan ni Emily Beecham at Aneurin Barnard. Umiikot ang istorya sa grupo ng mga migranteng galing Europa na sakay ng barko papuntang New York. Nakatakda itong i-release ngayong Setyembre. Sa music scene naman, nagpalabas ng panibagong music video teaser ang South Korean girl group na Blackpink. Ito ay para sa kanilang bagong single na Shut Down na parte rin ng kanilang album na Born Pink. Magkakaroon din ang grupo ng countdown party sa September 15 sa kanilang official YouTube channel. Narito ang pasilip. Naglabas din ang K-pop boy band na NCT 127 ng kanilang music video teaser sa kanilang fourth album na pinamagatang Two Baddies. Ito naman ang kanilang pasample. Two baddies, one punch. Two baddies,
Ilalabas na ang parehong album ng grupo ngayong Biyernes. At yan ang kailangan niyong malaman ngayong 14 ng Setyembre. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. That news was brought to you